tawag doon administrative task ng mga teachers. So maganda yun sa part ng mga teachers kasi matututukan yung kanilang trabaho, which is the teaching, yung instruction. So instead na makuha yung oras dun sa administrative function nila, dun sa kanilang mga forms na ginagawa, ay yung oras nila ay maibibigay nila sa kanilang mga estudyante para magturo. Last year pa yun actually effective, binabawasan konti-konti kasi nagbibigay ang DepEd ngayon ng mga personnel for the administrative staff. For me po, kasi meron ako sister na nag-work sa public school din po, DepEd siya. I think better po siya kasi at least makakapag-focus sila dun sa mas important na bagay, which is to teach po yung mga students rather than sa mga files na po. Kasi nakikita ko how stressed they are dahil sa mga files na ginagawa nila.